Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. Meron na naman tayong bagong Infinix phone na pag-uusapan at ito yung Note 30 5G. Bago natin pag-usapan yung kanyang performance, yung kanyang camera, charging, battery life, at syempre bago kayo pakita yung unboxing, eto muna yung mga presyo niya para ma-idea kayo. Okay, so meron dalawang variant itong Note 30 5G. Isang 128GB at isang 256GB. So take note, itong i-unbox natin ngayon at i-review ay 256GB. Yung 128 ay 9,499 pesos. Yung 256GB ay 9,999 pesos. Para sa iba pang information tungkol sa availability ng phone na ito at iba pang mga promos at sale ng Infinix, nandyan sa description box sa baba, i-click nyo na lang yung link. Okay, so bago natin umpisahan na unboxing, pakicheck muna kung nakasubscribe ka na. Kung hindi pa, i-click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para alam mo agad kapag bago na tayong upload. Okay, so unbox na natin itong bagong Infinix Note 30 5G. Okay, so ito na yung box ng ating Note 30 5G. So makikita nyo naman na naka-engrave yung ating Note 30 5G. Pagkatapos yung kulay ng box niya ay yung trademark na color green ng Infinix. Meron tayong 45 watts na all-around fast charge dito. Mamaya papakita ko sa inyo kung gaano ko kabilis na charge yung phone na to, pati na rin yung sound by JBL. So yung kanyang dual speakers ay sound by JBL. For the first time makikita natin yan sa mga budget-friendly na phone ng Infinix. Okay? So ulitin nyo guys, itong unit na nandito sa atin ay 256GB. Okay? So unang mode sa atin ay nakabalot na Note 30 5G, kagaya pa rin ng dati. Ayan. So yung kulay ng ating Note 30 5G dito ay interstellar blue. Kung ayaw nyo ng ganitong kulay, tingnan nyo muna, baka naman magustuhan nyo na. Pero kung ayaw nyo ng ganitong kulay, ito pa yung ibang kulay ng Note 30 5G. So kita nyo naman guys, nag-iiba-iba yung overall na design or kulay nitong phone na to, depende sa angulo at tama ng ilaw. Pero ang lamang talaga sa kanya ay yung pagiging blue niya. Actually, sky blue eh, para sa akin. Ayan, kapag ginanyan natin, may pagka-yellow na orange. Pag ginanyan natin, nandyan yung pagiging sky blue niya. Pag ginanyan ulit natin, meron pang ibang kulay dito sa baba. So, ang ganda. Ang ganda ng effect ng Infinix Note 30 5G. So, thumbs up sa Infinix sa design na ginawa nila dito. So, balikan natin yan mamaya. Tingnan muna natin ibang laman ng box. So, meron tayo ditong SIM ejector pin na nakabalot. Meron tayong tempered glass dito guys. Ayan. Tempered glass na extra. Ayan. Pero itong ating Note 30 5G guys ay meron ng screen protector. So talagang dagdag punto sa Infinix na meron silang freebie na tempered glass kasi medyo may kamahalan talaga yan. So ito yung ating documentations pati yung ating TPU case. Ayan. Pagkatapos, nandito yung ating 45 watts na charging brick. USB-A pa rin yung kanyang port. Ayan. At lastly, yung ating USB-A to USB-C cable for charging. Okay, so balikan natin yung design ng phone na to. So kagaya nung sinabi ko kanina, talagang nagustuhan ko yung design, yung colorway na binigay nila dito sa interstellar blue. Kita nyo, nagbabago talaga sa bawat angulo. Pagkatapos, hindi siya mukhang budget-friendly na phone sa unang tingin. Parang worth 15 to 20k. Ganun yung itsura niya. So, hindi mo akalain na 9,999 pesos lang to or 9,499. Yung kanyang camera module, and nagbago din. May enhancement din silang ginawa sa design. Pagkatapos, yung mga gilid ng phone na to ay flat na. Okay? Kaya, mas modern talaga yung itsura niya. Dito sa taas, meron kayo makikita ang logo ng JBL. Tapos, meron tayong secondary speaker dito. Dito naman sa may bandang kanan, yung ating volume up and down buttons, pati na rin yung ating power lock button na may fingerprint scanner. Dito naman sa may left side, makikita natin ang ating SIM tray. So, check natin. Okay, so sa unang tingin, yung kanyang SIM tray ay parang dual SIM lang. Pero kapag binaliktad natin, meron pa tayong micro SD card slot. So, expandable yung ating Note 30 5G. So, again, another puntos na naman yan sa Infinix. Dito naman sa may ilalim, makikita natin syempre yung ating USB-C port sa gitna, yung ating main mic, meron tayong headphone jack, at yung ating main speaker. So talagang kompleto tayo dito guys. At syempre sa likod, pinakita ko na sa inyo kanina yung ating camera module. At syempre dito sa gitna, yung ating punch hole selfie camera na nasa gitna. At may kakapalan ng kaunti yung kanyang chin kumpara dito sa kanyang forehead. And again, kagaya na sinabi ko kanina, meron na tayo ditong naka-install na screen protector. Okay, so check muna natin ang kanyang fingerprint scanner. So makikita nyo naman, isang dampi, na-unlock agad. So wala tayong problema dyan. And mabilis din yung kanyang animation. Actually, parang halos walang animation kapag nag-unlock, which is para sa akin maganda yon kasi kailangan naman talaga na mabilis lang yung pag-unlock. Hindi talaga necessary animation. Anyway, so gusto ko lang magbigay ng comment sa kanyang dual speakers. Okay, una sa lahat, yung kanyang dual speakers ay talagang dalawa. Meron dito sa taas, meron dito sa baba. So talagang immersive naman yung magiging experience natin kapag ginagamit natin siya sa panonood ng movies, videos, or kahit nag-games tayo. Pero kailangan yung tandaan na hindi pa rin pantay yung volume nitong nandito sa taas tsaka nung nandito sa ilalim. Yun naman yung typical o usual na setup ng mga phone sa ngayon. Meron talaga siyang mean, which is yung mas malakas, at nandito yan sa may ilalim. Na-appreciate ko din yung placement nitong main speaker, which is mas malakas nga. So kapag naka-landscape mode ka, mas malakas pa rin yung maririnig mong volume. Kaya lang, medyo matatakpan na nandito sa may bandang itaas kasi kapag nakaganyan ka, eh, matatakpan mo na siya talaga. Ngayon, pagdating naman sa maximum volume, hindi ko masasabi na sobrang lakas. Sakto lang. Pati yung quality, okay naman. Hindi siya muffled, which is importante yon. Kahit na malakas yung music natin, tapos merong kumakanta. Yung kumakanta o boses ng kumakanta, dinig-dinig mo, crispy naman. So, para sa akin, talagang effective naman na meron tong JBL sound. Kasi mas crispy yung tunog compared sa walang JBL sound na Infinix phone. Yung kanyang haptics ay okay lang. Hindi naman sobrang lala, pero hindi rin naman sobrang ganda. So medyo magiging subjective yung ating masasabi dito sa kanyang haptics. Pero para sa akin, for 9,999 pesos na phone, sakto lang. Yun, pagdating naman sa kanyang display, meron tayong 6.78 inches Full HD+. Ang kanyang resolution ay 1080 by 2460. IPS LCD dito, so kahit sa anong angulo ay color accurate naman. Hindi nagbabago yung kulay, hindi rin masyadong dumidilim. At yung ating refresh rate or maximum refresh rate ay 120 Hz. Ngayon, kapag uusapan natin yung overall quality or yung color accuracy ng display nitong Infinix Note 30 5G, para sa akin, better na ngayon. Mas vibrant, hindi na sobrang, alam nyo yun, yung masyadong bluish yung timpla ng kulay. Mas okay yung timpla ng kulay ngayon dito sa Note 30 5G. Pero ang mas maganda dyan, tayo mismo makakapag-timpla na nung kulay na gusto natin dito sa display kasi meron na siyang color style. Pakita ko sa inyo. Isa to sa matagal na nating nire-request talaga na makita sa isang Infinix phone yung makalibrate natin yung kulay ng display. So meron na ngayon dito, color style. Hindi man sobrang dami ng options pero at least magandang start na to. So, meron tayong presets dito, yung bright color, which is mas vibrant, syempre. Pero kung gusto natin mas original or yung mas natural lang, original color yung pipiliin natin. At ang maganda dyan, yung color temperature, pwede na nating ma-adjust sa gusto natin. Kung gusto nating mas cool or mas warm yung kulay, magagawa na natin yan ngayon. Ngayon, pagdating naman dito sa kanyang screen refresh rate setting, meron tayong apat, guys. Apat na option. 120 Hz, 90 Hz, at 60 Hz. At kung gusto naman natin na yung XOS na yung mismong mag-a-adjust ang kusa, depende sa ginagawa natin, auto-switch naman yung pipiliin natin. Pero take note lang guys ha, kahit ano pa dito, yung piliin natin, maliban dito sa 60 Hz, yung 120, yung 90, at yung auto, tinest ko yan isa-isa, lahat yan kusang bumababa to 60 Hz. So, basically, kahit wala na tong auto-switch, okay na eh. Kasi, kung sana mabababa to 60 Hz lahat nanto. Or sana sa mga susunod na software update, kapag pinili natin 120 Hz, at as in talagang nakalock lang siya to 120 Hz at hindi dapat bababa to 60 Hz. Yun dapat yung supposedly na behavior niya. Pero sa ngayon, lahat yan nag-a-adjust. Kusang bumababa to 60 Hz. Ito pa maganda dyan guys, yung kanyang Widevine security level, level 1. Kita nyo naman, malino na malino, diba? Pero check na rin natin sa mismong Netflix application. Ayun, makikita nyo naman, yung ating Widevine security level, kahit dito sa Netflix, level 1. Yung ating playback resolution ay Full HD. Ngayon, pagdating naman sa kanyang performance, naka XOS 13.0 na tayo on top of Android 13. Yung ating chipset, ngayon ko lang ito magagamit, Dimensity 6080 5G. 8 GB ang ating RAM at hanggang 256 GB yung ating internal storage. Okay, konting comment lang. Medyo nakakatuwa lang kasi alam niyo yun, yung mga bagong release na phone ngayon, lalo na yung mga budget-friendly na phone, karamihan sa kanila nagre-release na ng 256GB na internal storage. Hindi kagaya nun, di ba? Yung base model natin palaging 64, tapos yung pinakamataas 128. Pero ngayon, 256GB meron na para sa mga murang phone. So nakakatuwa lang. Balik tayo sa performance. Okay, so meron tayong Memfusion dito sa Note 30 5G. Pwede nating on yan anytime, tapos hanggang, try natin na, ayan, hanggang 8GB yung ating virtual RAM na pwedeng i-activate. Pero ako guys, in-off ko muna kasi hindi ko naman kailangan. Kung kailangan nyo lang, tsaka nyo enable, yun yung recommendation ko para hindi makompromise yung speed ng inyong phone. Okay, so sa Antutu benchmark naman tayo, kapag naka 60Hz tayo, ito yung score natin, 378,379. Para sa isang 9,999 pesos na phone, okay na yung score na yan. Pero, tataas pa yan guys. Abangan nyo ha. Doon muna tayo sa 90Hz. Okay, so kita nyo naman, medyo malakalakan yung dinagdag kapag naka 90Hz tayo, 383,994. Tingnan natin yung 120Hz. Okay, so kapag naka 120Hz tayo, 382,380. Mataas pa rin, pero kumpara sa 90Hz kanina, medyo bumaba ng kaunti. Pero tingnan natin kapag naka-auto. Okay, so far, ito yung pinakamataas na score na nakuha natin sa Antutu kapag naka-auto tayo, 384,267. Pero, ang ginawa ko, in-off ko na yung Memfusion, tapos inilagay ko pa or inad ko pa sa game mode, itong Antutu. At ito naman yung nakuha kong score, 387,727. So, kumpara natin sa nakuha nating score kanina sa 60Hz, almost 10,000 yung nadagdag na Antutu score. So, malaki talaga yung epekto kapag naka-off yung Memfusion plus naka-game mode pa tayo. Ngayon, pagdating naman dito sa gaming, itong itatest natin ngayon, itong Tuning Club. Pwede yung i-download to guys sa Play Store. Ang ganda ng game natin dito, sponsored ha. Nagustuhan ko lang kasi open world siya. Para siyang Forza sa PC. Na talagang kahit saan pwede kang pumunta. Tapos yung mga task pwede kang pumili. Tapos dito sa settings, makikita ninyo na malawak-lawak yung kanyang graphic settings. Meron tayong mga ano dito, presets. Halimbawa, gusto lang natin high or low na detailing level. Graphics presets. Ayan, hanggang ultra yung pwede nating iset. Meron pa tayo dito mga options, yung shadows, contrast, motion blur, at marami pa iba. Kahit yung anti-aliasing kung gusto nating itodo, pwede din. So sa ngayon nakatodo yung anti-aliasing natin times 8, tapos yung ating graphics, lagay natin sa ultra, tingnan natin kung makakaya itong phone na to. Ay nakasagad na lahat guys, yan, kita nyo naman. So dito pa lang, meron na tayong preview ng ating kotse. Ayan. I-pack muna natin. Ayan, makikita nyo naman, no? May motion blur talaga. Pero, hindi compatible sa high refresh rate gaming itong Note 30 5G. Pero gusto nating malaman kung smooth yung magiging performance na dito sa game na to. Medyo mabigat-bigat talaga to compared sa Asphalt 9. Okay, so ito na yung ating gameplay. Okay naman. Okay naman siya. Parang ang feels niya ay 24 frames per second. Hindi siya battery smooth, pero smooth enough para mag-enjoy naman tayo sa ating gameplay. Ayan, kompleto tayo guys ng graphics, makikita nyo naman. Yung setting natin medyo gabi na, kaya ayan, hindi nyo siguro ma-appreciate yung ibang details. Pero sa personal, kapag dinownload nyo na to, ma-appreciate yung game na to, sobrang ganda. Okay, so dito tayo sa Asphalt 9, makikita nyo naman na smooth pa rin yung gameplay natin. Mas smooth to compared dun sa Tuning Club kanina na mas mabigat kumpara dito. Ayan, hindi niya na-generate lahat ng graphics pero enough naman para ma-enjoy pa rin natin. Wala tayong motion blur. Yung reflections niya ayos lang. Tapos, hindi naman sobrang kanto-kanto yung mga effects pero ayun, wala naman tayong malalang frame drops or lag dito so okay pa rin. Ngayon, pagdating naman sa camera nitong Note 30 5G, meron tayong 108 megapixels na main shooter guys. Tapos, 2 megapixels na depth sensor at AI camera. Okay, so makikita nyo naman sa mga photos natin na impressive yung kanyang 108 megapixels para sa presyo niya. Para sa presyong less than 10,000 pesos, okay na yan. And kung hindi ako nagkakamali, sa price segment na to, ito lang yung may 108 megapixels na main camera. Pakicorrect na lang ako sa comment section kung mali ako. At in fairness naman sa kanyang night mode, maganda rin guys yung kinalabasan. Ngayon pagdating sa video, meron tayong EIS kapag naka 1080p video tayo, pero kapag sinagad natin to 2K, medyo maalog na. Okay, so ito naman yung ating video recording dito sa selfie camera nitong Note 30 5G. Hanggang 2K 30 frames per second yung pinakasagad na resolution at yan yung nakikita nyo ngayon. Pero kung sakaling gusto nating enable yung stabilization or EIS, magda-downscale siya to 1080p, pero mas stable yon. Pero dahil nakaupo lang tayo ngayon, hindi ko na ginawa yun, naka 2K na lang tayo. Kaya pagdating sa quality, makikita nyo na maganda, diba? Pagkatapos, meron pa siyang isang LED dito sa selfie camera na pwede natin gamitin na dagdag ilaw kapag nag-video tayo sa madilim na lugar. Okay, so pag-usapan naman natin ngayon yung kanyang battery performance. So meron tong 5,000 mAh na capacity, 45 watts yung kanyang charging speed. At ito guys yung mga nakuha kong SOT kapag naka-auto yung kanyang refresh rate at kapag naka 60 Hz. Okay, so makikita niyo na kapag naka-auto tayo na refresh rate, 12 hours and 6 minutes lang. Yun nakuha natin. Hindi ganun ka-impressive pero pwede na kasi baka kailangan pa ng optimization. Yung chipset niya kasi bago pa lang. So hintay tayo sa mga susunod na software update. Malamang at malaki yung posibilidad na mag-improve pa yung battery performance ng phone na to. Kapag naka 6 hours tayo, makikita nyo naman na natagdagan tayo ng konti. Imbis na 6 minutes, naging 39 minutes. So, 12 hours, 39 minutes yung ating SOT. Hindi pa rin impressive sa opinion ko lang ha. Kasi nag-expect ako ng at least 14 or 15 hours sana. Lalo na kapag naka 6 hours tayo na refresh rate. So, again, kailangan pa ng optimization ng phone na to. Pero pagdating naman sa charging, impressive yung nakuha nating result kasi from 12 to 100%, 52 minutes lang na inabot. So, mabilis na yun. Okay, so ano masasabi nyo guys dito sa Infinix Note 30 5G? Comment kayo dyan sa baba. Anong mga nagustuhan nyo dito sa phone na to? At kung meron man kayong hindi nagustuhan, i-comment nyo dyan sa baba. So, ulitin ko lang guys yung presyo ng phone na to. Yung 128GB ay 9,499 pesos. Yung 256, itong nireview natin ngayon ay 9,999 pesos. Kung ako'y tatanungin ninyo, parang nasabi ko na kanina, sa price segment na to, madami itong lamang. 108 megapixels, pagkatapos yung kanyang chipset, mas mataas. Yung kanyang storage, mas mataas din para sa 9,999 pesos na price segment. So para sa akin, sulit to para sa presyo niya. Pero gusto ko pa rin malaman yung opinion nyo dito sa phone na to. So, i-comment nyo dyan sa baba. Kung nakatulong yung video na to, please hit the like button below. Mag-subscribe ka na din at i-click yung notification bell. So, yun muna guys. Maraming salamat ulit sa panonood para sa samat-saring unboxing and reviews. This is Sulit Tech Reviews.